Oy, ang narabukoy. Ha? Hey!
Video. Ang lanit kang pwede mo.
Ilang ka-record mo doon? Ha? Record. Internet. Ano ba? Hindi. Ayan, ang ilang yan. Oh. Baka ito hindi na dito mo siya.
Ayun, si Boy, Ay, si ano, si Leo, papa si Tiaga. ay, yan eh. Ikaw ka, kung meron ko ay live,
Nag-ganyan yung mga dun sa may tindahan nila. Di sa wifi yung ilaw, napaka ganyan.
Open the one, open the one, open the one, open the one. Open the one. Open the door. Sabi. Open na nito sa Huwag na natin na rin. Pero huwag na natin para sa sabi. Januar, Januar, ayaw mo. Januar, kasi,
Nagamit mo na tayo. Hindi mo ito mamaya.
Ano naman, Jay? Hello. Labanan, Uy. Ano naman, YouTube? Hindi man yan. Buwang. Tingnan ng beruang. Ako walang dito. Ano? Iyo. Para. Ito din masaya. Pwede natin may apa namanya?
Dito na naman. Ano talaga kami mo ano? Pagi bumayo. Pero wala. Bye. Yung guys, gaga. Ha? Yung naman nga ito gaga namin. Dito na! Dito na, G! Dito na, G! Walang six. Walang six sa base. Ha? Lagi mo ba? Sige. Ano ba kita kung
You're about to Hello? 469, 32.
Maghanap ka ng G. You daw, hindi na ako. Ano pili nila? Covid 25, win, 0 ano? Labanan? Dahil, o yan, ayun lang. Hindi ko na kinaray. Ano, hindi mo kahanap na. Hindi mo pwede nila. Tapos na hindi puro. Hindi ko mga G. Apat. Maghanap mo guys. Hindi mo may Ito apa tadi itu? Iya. Sino sa? Hindi na ano? Ano? Hindi para laban. Ano ba? Iyo pidinan. Hindi yo. Laban eh. Ano yung gawin dito? Nandiyan mo yung git. Dapat sa naman mo. Ito. One win, 7 loss. Doon lang kami ni. Ida. Ano naman ngayon? Yung matingin ka sa oras. Romano, 250. Ano, abang nagbigyan na ito. Ano? Wrong 250. Bali, natawag.
Gali yun yung Ikabot pa ni sabi niya yun doon. May baby ka pala mo. Pero, malam, tutup deh. Dia mau keluar. Bos. Kunci bos. Dia mana? Tinggal sinalui nama. Bilang aku kan bini, dia aku. One way, seven do. Berarti yang meninggal ini. Ini orang lagi kunci. Ada. Belum menjadi. Dia baru tahu saya itu semua apa. STP lah. Iya. Dia lagi nak aku perempuan keluar. Keluar. Kita dulu lah. Pertama kan kita kalau kenapa gimana saja? Ya. Protokol na tayo, semua itu
Yung may may gusto na mali yung sa ano, doon sa Mr. Ping. Salwing na ate. Yung sa may lata, bilog mo yung lata. Taraman mo si Ma. Pinugbot mata mo yung sa malay. Doon! Doon! Baka na magkuhan, di ba nyo ba kung ano dapat ba naman ka? Anong manay, anong man? Kuya, walang gunaw. Anong man? Ito, taga ka ba? Ano tawag? Ano yung... Ganap nga si Tom. Hunter Club. Boy Hunter. Oo na nga yun po. Bakit ba lang yung Hunter Club? Boy Hunter.
Darigyo. Alam na, ano? Ano uli na dyan? Ay, pwede. Kapatita. Wala, isang pinakainot ang dawahiling ah. Yung pares ang mundo. Ano ba ito? 19 na ito? Ay, pinag na nito? 19 na nito? 6, ay, ano? Ito? Legit. Yuan? Tal. Palagin nila, palagin. Palagin yung mga bobo. Yuan? Yuan? Kapito? Kapito? Yung mga ay, yung parte.
Ganda daw din ano din. Ah, talagang okay. Pero tanong nga trade mo sunod trade mo lang. Yung trade mo lang. Ay, tama. Sabay na. Ito ano. Yun ang yun. At gani. Ligro tayo naman ini. Gani. Malaki na da. Malaki na lang. Hindi mo nakakalan ng konting ano, konting sumilit. Hindi mo hindi makakalan ng konting sumilit. Sige, so, kunyari, no, already know. Tinaim. Tapos, ibilang di ba tayo gana? Salamat. Pero ko tanong sa iyo. Hindi ka na Jimmy. Hindi ka mo gusto. Kita na. Ayo. Vlog. Oh, kita na. Ayo, bridge. Iputang nga ayo. Bridge. Parawas na album ba? Yung mga. Di. Ito ako nga ayo. Di ka magluwas. Vlog. Pakayang ayos na. Puro, ginimitan. Uy, ka po niya. Yun ko na yun. Diyan. Nabuang ka. Makakasbi. Minong. Tayo kang buko. Diyan sa kusipo. Ay, yung paper. Dito ba, Jik? Ay. Actually, kung na mutang ay. Sige na po, Isek. Hindi ko naman ako. Ang gagaling. Never din. Ay, di punta ka.
G, yun is G. Uy, yun dyan name, yun dyan name, yun dyan. Upang hindi na kayo mag-step eh. Ay, di po sa mga ayun ka. Ginang mga, gol. Ah. Wala. Duwamid. Pangayos na yun. Diba, yun? Sigurado na yun. Mga bata. Ate na digdi. Pangayos kumid. Lugi. Pangayos kumid. Kaya nakabaliktad pag ano. Pero yan. Pero glass mo na ka dyan madala. No. Sige lang, hindi ko ganyan. Sorry. Diba, hindi. Gua pa sabi. Di ba siguro, Di? Diyan. Sabutan mo na parang mo. Ayan nga eh. Kapatawag yung mga wala mo dyan. Pwede po pa ako. Pero ang pilit na kayo. Daragusong, darang gusto. Daragusong. Eh, nadaw. Kaya makapagkaroon na. Hindi may mga magbayo. Ay! Yung iso, ayos na yun eh. Ano, kumakain ako nito. Ano, kita na ba din sa kasi Mid, Lindo, likod Lindo. Lahat natulog. Ganyan sa window, ganyan sa window. Yan na, G. Ready?
Ayun ka. Ayun. Ayun, galit naman. Karoon niya kita. Okay. 70F, afford. Hindi. Sige. Wait, Jake. 1B, 2B. Bukas na yan. Ikot niya sa window. Huwag na galing mo sa window. Sa 8. Bukas na ito dyan. Nag-Jake lang ha. Diwa naman sa naan. Maganda naan. Baron sa diwa. Oh. Hello. Yung ka, Jake. Pwede yung mga G. Ang sniper ka mas. Tulong ka sa may puro. Bridge. May bridge. Ay, di puta ka. Likod M, likod M. Likod mo M. Yan. Diyan. Bullshit ka dyan. Sige, yan pa sa baba. Tingnan mo lang pala. Doon siya ang buhay mo ayos ka. Ay, yan pinabuto ko puta. Ang sakay na. Yung dito, lose. Tip na dalawa, no? Rico! Right, John? Yes, Jake. Ito nga, hindi kita gabuso. Tarabay sabi nga kita. Ano makapalag ko mga... Hindi kita makakabaw. Pag ginagawa. Baka bro, mag-sniper na. Ayun na naman. Ikot dyan, G. So sa ano, bridge? Likod. Sige. Likod. Nasa likod mo, Mac. Likod mo dyan. Yan. Ano? Yan, Dikyaw. Oh. Yeah. Utak ang pag-unong ko namin sulit na utak ang Sige ko di kita. Ay, di puta ka. Pamanin ko tayo. Sniper dyan. Utang tibay. Window likod. Oh no. Likod ko buhay lang, mataka lang ka. Sige. Ilan na dyan? Hindi na tawag dyan ang itiyo. Gusto na kita dikyo. Alam mo, bakit natin natigil? Go! Yung ina! Go! Go!
Pangayop talaga. Ina. Ah, Ito mo, Jay. B. Window, lagay mo window dyan. Dyan. Abangin na dyan. Aray. Ano ka pangayop? Ina. Yung dyan kasi, abang mo dyan. Project na, Jay. Gi, dyan pa. Gi! Yung pangayop. One. Ayan na, paglaban na tayo. Pero pa. Ano, mga taro, bakit ito? Laban, tabagan, at isa na, paglo. Dahil ako nga ayip na. Ba't nyo, karawat ng ito sa iba? Dalo kita, turo dito kita talo. Kaya pa, Raji, apa kita, Ji? Ako yung ito sa... Hindi ko na ako. Hindi kita kita sa ano? Sa... Ano yung neighbors ko, yung Fiore. Silag dyan na, yung Silag dalawa. dyan na, Ji. Silag dyan na. Neighbors Fiore, room 38, ay 34. Patag. Sabi ko si, ano, 34. Gusto mo nga yung 34. Pero bull ko kaya ang pure, eh. Ah, doon na kasi yung neighbors, ano po na ito, Fiore? Yun, ako, neighbors Fiore. Room ano? Ikan ano, nagpapay, Di ba nakakano? nagpipay. Gusto mo inyo, eh. Ito kaya o, tanga-tanga. Yaman niya, Ji. Bigyan ka na kaya eh. Neighbors Fiore. Fiore. Alright. Neighbors, yun. Ang room. Bro, 34 yan. Tuesday, Phil. Berat-berat sa Ji. Harus ketawan. Magkuha, tayo pa ng pangalan. Payo. Yang libet gue. Saka, di, mo yun si Patago. Ito
ako, parang minute ako. Sino ba na? Ah! Ganun kasi. Okay, okay, for tonight. Good tonight, okay. Ito nga, bulit ba nga, hindi mo favorite ko. Wow. Joke kami nga yun. Ano hindi? Gusto ko si DM. Gusto ko si DM. Gusto ko yung boss. Lego? Yung mga nagtabukas si Sibo. Ano? Balak-balak yung legs, Hindi ka na nga yun. Ano ko? Mas mautang ka, mas na Babayad ako. pangaman. Ito? Ano ba dyan? Dinosaur? Uy! Ay, puta ka pong ba? Ay, ay, ay. Rice na control. Music na ba? Wow. Paano daw tayo madami yung role sa utak? Magaling ka na utak ka. Sige, nagmahal, sige. Lula-lugod ako. Ay, di po nalula-lugod ko. Okay. Wala yung process mo.
Tulog ano? Wala na. Wala ba? Ba't ano? Okay. Pero pakutong mo na naman eh. Ito, mga tanong. Mga doon ka na. Kasi ka motor. Sa baby ka. Ako, mga kapatid, man tayo itong magdali. Isa sila. Pero may klase card. Hindi man. Ano ka, baby ka? Ibo ka. Ano ka? Bibi. Bibi ba doon? Baby daw siya. Si Jimmy dito. Baby daw sa klase. Minisoy. Minisoy. Baby ba ka daw? Bagus na yun. Baby man sa na. Kahit na nito. Ay, bin man ito. Elementary nga nito. Ay, ito ka. Baby Rush. Last time na tayo. Ulit ko tatag. Sa Google na. Ito sa ano. Kapya ko ba? Yan pa rin, no? Ito nga yung saan. Diba ang iyip na nangin ngayon? Ihip ang gira. Lahat nga ito, nagpato. No? Nagpato. Balik sa tanong. Ay, di ko pa na.
Okay, fine. Hindi naman dyan, G. Nakasniper din sa mga G. G. First one. Bobo ang ayaw, bobo. Sino ba? Marami ba sa ano, FB? Ano, FB? Sino? Ito na! Pagbuhan na po ba? Bobo! Sorry, okay, maduk na ka sa hindi mo nagdaan. Bobo, soyo! Nakabalot tayo. Nakabalot tayo. Taka, nalilo ka. Pagpagit ka nga, yun. Uy, payo!
Thank you lang ito. Sa ano yung masagot ulit sa Senshi, iba na G, Senshi G. Ano mag-ibo? Senshi. Sinipiran. Oh, ready na. Si I should speed. Hindi ba na eh. Ay, pares na uli mo. Ayun sa kuya. Ano kung dumal, water ka nga. Nagbuhat eh. Opo mga. Talagang ka nga eh. Ay, ito. Tuyo, ito nang badal ka nga, di pa bilag. Bago ba ako sa AM talaga AM. Hindi ito na to. Pwede po ka ba? Nagdinig ito, kulang sir. Parang mga kita ka ngayon din eh. Bago nag-retrato ng sniper. Kung yan nag-sniper na yung retrato. Wala si Maso. Ay, po. Nakagawa na na. Ayan lang. Wala naman na. Ay, di po tama ulit po sa. Ganda naman ng dua. Yung ko, sige. So, nakatar mo na. Hindi ko tayo. Ay, di po ako nag-twist talaga. Mati ko yung na ako. Keep dogging team. Aba, Ito si Dag. Isang boy, Dag na igo. Sige boy. Ay! Ganap ko sa balik yung mga. Keep going, say something.
Sige na mo, ang magsusunod, hindi ko nga, pero meron pa. Ayun talaga. Tanga nga eh. Paano ko natin pangarap yun eh? Ay, mahirap na ako mag-feeling na mahirap na lang mag-J, pero may sila may pagkabata. Eh di po parang na to ng mga... Ano? Yung sa taas? Kung kaya, di ba na nag-itaas? Ayaw ko palang dumaan. Ano pa talaga? Because of yan. Ayaw sa taas, lugi. Sige na lang kami kapatid. Ay, di puta kasi di binayos ka. Bisaboy ka, bisaboy ka. May patago sa AC. Ay! Ano po sa kayo? Nagtanong balat. Walang G. Yo. Tawa na kong balin G. Hindi mo pa Mabilaw yun! Ay, puta, may tugtog pa ng kaya ako. May panubuko ako. Sa bridge. Ay!
Yun, tag. Ang gulo bitin ang tama mo. Sino ang tag? Yun ang ano. Di na maalik. Lagot ba? Lagot yun? Ay, talaga daw na akong isipin ang mga alik. No, shot! Bakit na naman mo, sabi ni CJ. Nangali ka. Ako hindi ko may ano mo, ayo. Oh, tayo ta. Darap sa kanong tigyo. Mas madami niya. Pabisat ko eh. One. Ito, ano ito? Guys. Uy, kung mga bulkan niyo, G. Mga balls. Ay, wala ko naman. Ano naman? Eh, mo ba't yung pagkakulit? Baka naman. Kung baka nang bubuhay mo. Ba't naman, tibay naman ako mga... Kaya nga ako nga ipo. Ayip niya. Salita ito. Yun doon yung piyo. Ba't ang inimayos ka? Okay ba? Ano naman ini? Tiyo. 5 man sila, no? Yes. Yes. So, sa to. Sa porta. Ay, 3. Ano ka sa video sa ano? Sa one. Bakit mo? Ako pa iyo. Oh!
Karang na kamo. Lino din.
Mama, ano? Sige.
Take two. Take two. Mama po. Iyan na yun. Mati ko na. Okay, hindi lang kontra. Mama, hindi lang kontra. Ha? Kontra. Kontra ka sa akin. Kontra. Good siya. Ito na lang. Oh,
Sarong mo po siya. Ay. Ate. Ay. Ulang singko. Ayat do.
Nag-gather ka muna nun, no? Awal kerja. Wala ka din na ba yung duman. Ay, dito ka na ako.
Oh, iya, salah. Hah? Apa aja dong? Oh, emang kayak dan marah, oh. Takkan
na, sa ako pamawan. Yan na.